Magandang umaga po sa inyong lahat. Nubulsot ko na Colorado no start. Galing sa ignition start position ng starter papunta dito sa relay. Yun yung walang supply. Kaya ayaw niya mag-start. Hindi siya makatuloy sa fuse box. Chinek ko na lahat ng wiring. Okay. Chinek ko na lahat ng fuse. Okay. Chinek ko na yung mga relay. At yung sa starter relay, yung nakita ko dito sa may relay, wala siyang supply papunta sa ignition start position. Kaya ayaw tumuloy mag-start ng engine.